At dahil sobrang init na sa Pinas, kaya naman pati comfort room, hindi ka na makapag-comfort. Hindi ka na makatagal na magpupo sa sobrang init ng pakiramdam. Kaya ito na yung solusyon mga mamshi. Nakabili ako sa online ng mini ceiling fan. 2-in-1 na siya mga mamshi. So meron siyang ilaw tapos meron pa siyang pa-fan. O saan ka pa? Sigurado mako-comfort ka kapag nagpupo. At isa pang dahilan mga mamshi, isa ako sa pinakamatagal na nagpupupo kaya sobrang init sa loob ng comfort room namin. Kaya naman ayan, pinamadali ko nang pina-assemble sa aking hubby. At ang kagandahan nito mga mamshi, meron siyang remote control, tapos 4 yung light mode niya. At syempre pa mga mamshi, wais tayo, so hindi ganun ito kamahal. Kaya kung gusto nyo, ilalagay ko ulit ang link sa comment section. Tingnan nyo naman mga mare, napakaganda ng lights. Ayun lang mga mamshi, follow for more. Thank you for watching. Bye!